Guys, meron tayong i-restore dito, re-repair natin. Kama yan eh. Yan o. Tapos kung mapapansin nyo, tabingi na to, tabingi. Di na siya pantay. Ito yung sa may uluhan. Ito yung sa may paa. Itong may mga itim-itim na to, nilagyan na to ng tukod dati. Hulaan nyo kung sino nag-repair nito dati, guys. Ayan, na-repair na to dati. Kaso syempre sa tagal, nasira ulit. Yung nag-repair dati niyan, yung tatay ko po. Kaso wala na siya ngayon. Kaya ako na po yung tumatanggap ng mga gawa niya dati. Buuin natin, pakita ko sa inyo na tabingi siya. Yan, yan na siya oh. Lundo na to. Tsaka wala na. Tingnan natin kung makakaya kong i-repair. Lalagyan natin to ng ano, angle bar. Para tumibay. Para hindi siya bumaluktot ulit. Tapos lagyan natin ng tukod. Ang tukod nito siguro dalawa, isa dito tsaka sa dito, para titibay siya. Tutukodan natin yan, baluktot na din yan, biyak. Ito i-restore natin, guys. Maganda pa naman siya eh, walang i-repair sa itim. Yan guys, naputol na natin yung bakal na gagamitin natin. Tapos natanggal ko na yung mga luma. Pero i-grinder pa natin yan. Tatanggalin natin yung pintura. Ayan o. Saka doon sa kabila. Ito.
Mamaya ulit.
Yan guys, okay na siya. Papansinin nyo ilan, nagdagdag ako ng 8 pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yung paa niyan. Dati 4 lang, yun lang. 1, 2. Tsaka doon, 3, 4. Ngayon 12 na lahat ng paa niyan. Kaya talagang matibay na yan. No. Mukhang bago at mas matibay sa bago. Please like, share, and subscribe. Thank you.